stars and fall down. Shota eh. Hinga, lapitan natin. Ha? Lapitan natin. Excuse me, miss. Are you waiting for someone? It's none of your damn business. miss, pasensya ka na. Kasi tinatanong lang namin. May ginagawa kasi kami dito eh. Naka-reserve na kasi itong lugar na to eh. Nalaman ng basketball, di ba? Kaya... Nandilibre yung coach namin eh. Eh, miss, if you want, you can join us. Tama! Pwede kang maging miss ng team namin. Siya nga pala, Alex. Anong panalo sa team namin? Ah, talaga? Well, to tell you frankly, I'm not interested. Sana, kaso splada. Ang hindi nakakamay, kaya tinutopak. Biyak yung mga mo, gusto pala yun ng babae, no? Akala mo. Pero, iniwan niya dito niya. Sabi na, ano na? Ano na? Sabi na, sabi na. Grandma. Mm. Bakit nagbalik ka kaagad? Nagkita ba kayo ng kaibigan mo? Hindi. Tinawagan ko na lang si Iris. Akala ko kasi andun na siya naghihintay. Yun pala, paalis pa lang siya. Kaya yun, kinansin na lang namin nilakad namin. Kaya mainit ang ulo mo. Hindi naman dahil kay Iris eh. Dahil dun sa mga tao sa clubhouse. Pinareserve doon nila yung place kaya hindi ako pwede magstay doon. O, di sana. Dito ka na lang nagpasundo kay Iris. Ay, gusto mo din kami sa clubhouse mag-meet eh. Sige, Lola. Mag-peace muna ako. May! Ma'am? Ano ba nangyari? Hindi ba sabi ko sa'yo, bantayan mo ang apo ko at bago lang siya rito? Pinaalis daw sa clubhouse. Bakit mo naman hinaya ang bastusin ng apo ko? Ma'am, hindi naman siya binastos eh. Siya ho ang bastos. Ano? Siya ho ang bastos. Secret. Miss you. You're my inspiration. The radiance that lightens my world. The only flame that will burn forever. I love you. Wow, pare! How sweet! Sino na padala niyan? Secret niya eh! Secret? Eh pare, baka taga rito yan. Pagkakalag kong kabado yan. Kaduy talaga oh. Tiya! Tiya, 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 tiya. Sino ba talaga? Sino ba na padala? Ayan oh, ulitin natin. Secret. Miss you. You're my inspiration. The radiance that lightens my world.
the only flame that will burn forever. I love you. Bandoy! Grandma? Oh. Have you seen a beeper? Hindi. Baka kung saan mo napalagay yan. Naku, ilang beses ka na ba nagpapalit ng beeper? Magagalit ang mami mo niyan. Sige ka. Huwag mo nalang sabihin kay mami. Dito lang yun. Hanapin ko na lang. Hey, Ma. Hanap. Kain mo ka na naman. Kailan mo ba titigilan yung pag-inom-inom mo, ha? Baka mamaya, madisgrasya ka sa daan. Bakit naman kasi, ayaw mo pang kumuha ng driver mo, eh. Hindi mo kailangan, Mike. Kaya ko naman ang sarili ko. Paano anniversary nung kumpanya namin? Malapit lang naman dito, kaya dumaan na muna ako. Gusto ko rin sana makita yung baby ko eh. Mauna na siguro ako, Ma. Ito na lang ako matutulog, ha? Ngayon ako uwi sa bahay. Night. Somebody saw you talking to my boyfriend. Thank you for showing your true color. Wow. Matindi. Sino kaya yun? Ang nahago pala ng boyfriend to? Andy. Hindi ka magising ka pa. Kyle, ginagawa mo dito. Ay, ito. Tingnan mo ito. Sukat mo. Tingnan mo kung tama yung size mo. Wow! Ang ganda naman ito, Aren! Wow talaga! Miguel, para gumanda naman yung laro mo, kailangan ka laro sa pagka-laro mo. Ganda talaga. Right timing, Aren. Tama-tama. Masya kaya sa ito. Hirapan ako hanapin yung gantong design eh. Eh, okay talaga. Parang locally made lang yata ito, Aren. Hindi, important yan. Pakumusta nga pala yung blowout? Ah, yung blowout? Oo. Okay naman lang rin. Mm-hmm. Masaya! Masaya! That was good. Oh! Kumuha pa lang ng beeper. Hindi, hindi sa akin to, Uncle eh. Sa classmate ko to. Iniwan kasi sa akin eh. Ah, ganun ba? Ano eh. Ayun. Uncle! Sabihin mo na ba sa akin kung gusto mo ng beeper? Ikaw talaga. Upuha naman kita eh. Ha? Oh, sige. Oh, sige. Tama na yung basa mo. Ang hali pa naman ang pasok mo bukas eh. Tomorrow na yan, ha? Tutupin na. Akin. Okay, good night. Thank you ulit, ha? Lalo na yun. Grandma? Grandma? I'm here! Pasok mo ako. Ang aga mo yata bumangon. Mamaya pa ang klase mo, ah. Ayoko kasi makasabay sa pagkain si Mami. Naku, eh paano mo naman makakasabay yun eh? Hindi yata yung marunong mag-almusal. Hindi ka na nasanay. Ayoko talagang masanay sa kanya, Grandma. Kaya nga ako umalis sa amin eh. At dito na tumitira ngayon. Hindi ko matolerate yung paglalasing niya.
Unawain mo sana ang mami mo. Eh, napakasakit sa kanya yung paghihiwalay nila ng daddy mo. Look, Grandma, almost 2 years na silang hiwalay ni daddy. Imbis na makarecover siya, she's getting worse. Nakita mo ba yung itsura niya kagabi? Nakakawala ng respeto? Hindi ko nga malaman kung anong gagawin ko sa kanya. Napakatigas ng ulo. Talk to her. Sabihin mo sa kanya, if she doesn't change, mabuti pa, huwag na lang kami magkita. Glenn, kanina pa yung laro na garo. Nasa 17 pa lang kayo. Pabigyan yata yung dartboard eh. Ano ba ba eh? Sa? Oh! Pusan sa gata yung alam? Nandito ka lang pala. Eh pare, nagbabaka sakali akong baka dumaan dito si Miss Topak eh. Alam mo na kasi, baka dahil yung beeper niya eh. Eh, iba ganitong oras nung dumadaan dati yun? Wala ba mga kukuha ang clue tungkol sa kanya? Pangalan? Address? Telepono ng kaibigan? Mga ng bagay. Wala mo nagbibip sa kanya? Nagbibip? Kung nagbibip, marami. Puro lalaki niya eh. May mga nagbibigay reminders. Tsaka pare, may chismis pare. May nagbip sa kanyang babae. Mukhang inagawa ng boyfriend. Galit na galit! Huh? Oo! Pero alam mo na pangalan ni Ms. Topak? Unfortunately, pare. Hindi pa. Ano pare? Ang hindi na mo, Tol? Akin na nga yung beeper. Bukas-bukas din, bibigyan ka ito ng biodata niya. Yeah. Wow. Salamat sa libre mo, Leanda. Ay, napakagutom na gutom. Ilagay mo na doon ang lahat dyan doon. Yes, ma'am! Ma'am! Oh, bakit? Nung sino? Ano kaya, Liz? Ginigising ko para kumain, pero hindi na yung yata humihingi. Ano? Ay! Ma'am! Diyos ko! Bakit mo sinisira ang buhay mo, anak? Ako ang unang-unang nasasaktan sa mga nangyayari sa'yo. Dahil inamoko. Hindi mo na pa kami naiisip. Maawa ka kay Arlene. Hindi lang buhay mo nasisira, pati buhay ng anak mo. Tagad mo sarili mo. Magbagong buhay ka na. Ng ospital. Hindi siya nagsasalita. Hindi rin siya kumikibo. Ganun lang, parang walang nangyari. Alam mo, kuminsan, parang gusto ko na rin magwala eh. Ano ba talagang gusto niya? Bakit hindi na lang siya magsalita? Bakit hindi niya sabihin? Kung gusto niya manunggat, manunggat siya. Sisihin na kami lahat. Pero at least, magsalita mo lang siya, para alam ko kahit pa paano naman,
meron pa rin pala akong ina. Ayaw ko ba? Arlene, nabibigay ni Secret. Kailan mo daw siya sasagutin? Hoy! Kulugo! Bakit ba hanggang dito sinusundan mo si Arlene, ha? Para kang asong bubuntot-buntot. Alam namin ikaw si Secret, no? Kinukuha mo lang naman message mo sa libro. Pero sorry ka na lang, magmamadre ang kaibigan ko. Kaya, eto yung siopa mo. Iuwi mo muna lang sa nanay niya, ha? Chupi, chupi! Mga istorbo ka, siopa ulang dalaman mo. Bilisan mo! Chupi! Siopa ulang dalaman dala sa'yo. Chupi na. Ay, bilis! Sige na. Ano kung masasama ka sa akin ng hadyabi ngayon? Andy. Hoy. Oh. Inuwa kita ng beeper mo. Para hindi ka nagiginap sa kaklase mo. Sige na, tayo na. Sige. Bahala ka. May usapan na tayo, Henry. At pag ikaw may iwan dito sa bahay, ikaw maglilinis ng kotse. Tanggal pala yung shoelace ko eh. Ah, siya lang, palit kami. Medyo gustado na rin yan. Hindi ko na kaya. Balikan mo na lang ako, anak. Balikan mo lang, sige na. Maganda ko ba ang gawa, Miss Romero? Koso ko ba? Mukhang pagod na pagod na mo kayo ah. Ay, naku eh. Matagal na ako nilang kakapag-exercise. Mabuti na lang dumating itong apo ko, si Arlene. Ayun, nabarat yata yung ugat ko. Wala, gusto pa mo ulo na siya sa bahay. Kita na lang tayo sa bahay. O, sige. Angkal, sa kanina, excuse me. Arlene? Excuse me! Arlene! Excuse me, Arlene. Excuse me, sandali lang. Hindi naman kita istorbo yun eh. Sasoli ko lang itong beeper na naiwan mo sa clubhouse. Remember? Bihira ata talaga itong babaeng to. Hi, Arlene! Wala man lang thank you!